Lord Playboy lamang si Carlito. Char! Hi vlog! Welcome to my guy! Sa mga kami ng buy-buy. Chilaw eh. Tagkilig sa bayi. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, go wish! Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Go wish. Blah, blah. Yay! Yay! Wala ka dyan dati. Gutom na gutom ako. Yay! Ako pa din kaina. Hindi pa panaw. Duty. Appointment. Guisin na income. Kabuog. Guisin na income. Kabuog. Dahil napansin ko man. Katat sinay. Nag-vlog ka ka? Tapos ako nag-bay, nakutod ka mula ang story. Ay, puta. Kung pala dyan man din. Kaya, Hindi man. kaya po lang. Tawal sa man siya doon. Ikaw ba ng shrimp ring? Oh. Igawi pa. Amoy niyang tako. Amor. Or may pagkaon? Tananon? Oo. Grabe kami. Hindi na magmahay. Hindi na mag-iluan. Profit. Kasi pinag-utotam. Kasi pinag-utotam. Ma? Dito. Polis. Makawapin mo kaon. Lami ang condition. Niwang. Ay, siya. Hindi mo na pwede. Na may inikon butter ang tapos mo uwi. Gabi ka mo. Ano man saan? Lamig man. Kalaw nga siya. Hindi lamig man si Jan. Oh my God! Ay, nabuhat ako. Malawin mo dahil si ate. Ang bebe. Kung taba ba tayo ba? Ay, nabaka. Nayakir ako. Sige, Jumwing. Scarlett mo yaping. Bagay naman Scarlett, guwapo mo Scarlett. Ano dyan? May mga joke. Tapos wala si Leslie. Diyan tawag sa kwarto, diyan ang good. So ayok. Pagsawalan ko si Leslie. Pero pagsawalan si Leslie. Diyan tawag sa kwarto, may lagi. Wala si Leslie. Nagwapit sila ng laptop, kasi kaya. Ma! Hello! Sayang na sayang! Dara ni Makuwi. Umi taba, luwi kami taba din. Ay, gamay. Kasi kaniwang ganin. At tinito ang kanak mo sa dali ang liso.
silong dyan na sa mga magpadaya ko ng sitara sa ako ng tayong takabuk sa amin. Tapos, sa Dali ka pinamo sa kwan. Tapos sa aming, Ano ka? tunggang nga good. Diyan nga. Aw. Diyan mo. Kung atong pagkaluto ka niyo ano. Diyan nga tapos takyubo. Bada po kasi lum. Nga J-part to. Diyan lang ganit. Lang si kuan. Bakok ganit. Pero paniod to na. Hindi lang ko liyo. Ano ba? What if ba dyan ako ahason? Ahas na friend. Anak ko na. Hindi ako ahas si Carlito. Okay ba si Rotel sa lang si Weng, Kuan? bitchin ni Weng Jai, bitchin nito. Mag-inom kami sa bitchin. Kung natin mo ka. Paglato ay karasa ni Paulero. Kabangan dalo na tulong kumampa. Lang ay ang baby si Elmer. Nagkakarap sa mga tics. Okay, ako sa Carlito. Hindi ko Carlito yung kaparakan. Nanga sa bidayhan sa bako pag-apil. Ano yung mga kan... Apil lang para kang daan nilang tindero niya sa pag-apil. Ganun na natin yung sakto. Basta kayo magkasinagot na lima patugong kan manoy mo. Ay, Marshall man si Louie sa bitchiting ko. Bungan ba ng tatay? Oo, gusto nga sila ni tatay. Tapos pagkasiti sa Tapos sisi. pagkapit sa bitching ko, ako na sa... Di na ta maganda sa kuwan. Sa ako birthday. Yung sabi pa ka direct siya. Saling dyan. Kita ka ng TikTok. Uy, yan good. John, grill. Oo. Ay, luto-luto. Sumusok sa grill kayo. Alawin! Wala, wala lang. Pakuli ano. Beng, magpatabit siya na sa bitching sa amor. Ibayo ko na major in English ini. Alawin ka, we. Program daw eh, program eh.